Hello, fellow grower. Magandang araw po and welcome to my channel, Late Grower. In this video, magtatanim tayo ng lettuce. So bumili ako ng uh, lettuce seeds sa online at uh, ito yung dumating sa akin. Uh, hindi ko alam na repack yung darating sa akin. But anyway, nasubukan ko naman siya at uh, okay naman. So sa pagbibili tayo ng uh, lettuce seeds, piliin natin yung mga pwedeng itanim sa lowland areas. Yung bang kayang tumagal sa init ng araw sa patag na pareho ng Metro Manila. At isa sa nakita ko na pupwede ay itong Iceberg Seeds ng Lettuce. At anyway, bumili pa rin ako ng isang klase. Ito naman yung Romaine Lettuce. Yan, so dalawang klase sila, parehong uh, nakaripak. So in this video, magtanim tayo ng Lettuce Seeds. Dito, ang pagpupunlaan ko ng buto ay uh, cup lang po na pareho nito. Actually, ito ay pinaglagyan ng hamburger. So, binutasan ko sa ilalim. Ayan, may mga butas siya. Marami siyang butas. At ito naman ay uh, maliit din na paso na may butas din sa ilalim. So, bukod sa ganitong paraan, pwede rin tayo maglagay sa seedling tray na kagaya nito. Kung tayo ay uh, medyo matyaga. Pero ako po, ang ginawa ko lang na paraan ay isinabog yung mga buto ng lettuce dito sa ibabaw ng cup. Sa pagsabog ng buto, kumuha lang tayo ng sapat na bilang para maikalat natin sa ibabaw ng ating paso yung mga buto ng lettuce. Itong remain seeds naman ang ating sasabog sa ibabaw. kailangan po nadamihan na natin ang pagpupunla kasi uh, hindi natin maasahan na lahat sila ay sisibol kung sumibol sila karamihan ay uh, mainam pagkatapos nating maisabog sa ila sa ibabaw ay sprayan natin ng tubig para po mabasa ang mga buto Pagkatapos basain ang mga buto ay pakpan natin ng manipis lang yung tama lang na makukovera natin yung mga buto and then sprayan uli natin ng tubig anyway yung pong ginamit ko ditong medium yung pagpapasibulan sa kanya ay moist na rin pero kailangan pa rin nating basain ang mga buto para matrigger yung tinatawag na germination pagdating naman sa lupa na ginamit ko dito ang ginamit ko po dito ay 40% na coco peat 40% na vermicast at 20% na lupa so may kahalo pa rin siyang lupa anyway hindi naman po exact science ang paggawa ng pagpupunlaan ng buto ng mga halaman pati na rin sa lettuce depende po sa inyo yan kung ano ang meron kayo basta ang importante lang ay medyo buwaghag ang lupa so pwede halimbawa soilless o walang lupa ang gamitin ninyo na puro coco lang at uh, vermicast. Gaya ng nabanggit ko, wala pong exact science sa paggawa ng uh, medium na pagpupunlaan ng inyong mga buto, patina ang lettuce. So pagkatapos natin silang ma-sprayan ng tubig at uh, liberally lang po, basahin natin siyang mabuti pagkatapos natin ganyan na mabasa ilagay lang natin sila sa lilim yung hindi direktang nakabilad sa init ng araw at pag napansin nyo na medyo natutuyo ang lupa sprayan lang po uli and then naging ugali ko na maglagay ng date kung kailan ko sila inumpisahang pasibulin so today is March 22 okay so meron din ako na unang pinasibol na at uh, gusto kong i-share sa inyo yung resulta ng mga naunang pinasibol ko ito ngayon yung pinasibul ko na iceberg. Ayan. Maganda yung kanyang germination. nag lang silang lahat. Or at least most of uh, the seeds na aking ipinunla. na pong uh, iceberg na ito ay ipinunla ko noong March 15. So today is March 22. Exactly one week mula nang ipunla ko ang mga buto. So maganda yung resulta. Maganda yung germination nitong iceberg na lettuce. And then sa romaine lettuce naman, approximately the same number of seeds ang aking ipinula sa iceberg and the romaine. Ang romaine naman so far after one week, ipinula din siya noong March 15. Ngayon, ito pa lang yung sumisibol sa kanya. So meron pa rin nga mga sumibol. More or less siguro around 50% yung kanyang germination or 40%. So okay pa rin kasi meron pa rin mga sumibol sa romaine lettuce. Sa pagbili po kasi ng lettuce seeds, dapat ay uh, bago pa yung ating mga buto ng lettuce na ating uh, pasisibulin. Pagka po luma na, mahirap na silang pasibulin. So at least nakachem ako dito sa supplier na kahit nakaripak ang yung kanyang mga buto ay uh, nagsipag germinate pa rin. Pag ganitong sumibol na, dapat po ito ay naarawan na sa umaga lang. Hindi siya dapat mabilad sa sobrang sikat ng araw. So ito po, pinaaarawan ko lang ito sa umagang-umaga, -umaga, mga alas 6 hanggang alas 8, and then sa hapon naman, mga alas 4 na siya hanggang sa paglubog ng araw. Kasi pwede ko naman siya ipalipat-lipat ng lugar. Itong kagandahan pag nasa ganitong mga lalagyan. Hindi ko pa sila pinapainitan sa matinding sikat ng araw. Kasi sensitive naman po ang lettuce pagating sa init ng araw lalo dito sa lugar ko na Metro Manila. Ngayon, kailan pa sila dapat paghiwahiwalayin? Uh, pag naglabasa na po yung ikatlong dahon hanggang ikaapat na dahon ay paghiwahiwalayin ko na sila. So gagawa tayo uli ng uh, isa pang video pagdating sa transplanting nitong ating mga lettuce seedlings. So makita po tayo sa susunod na video right after this. Magandang araw po. This is part 2 of our video kung paano ako magtanim ng lettuce sa mainit na lugar, kagaya nitong aking uh, kinalalagyan. Ito na po yung ating mga ita transplant. So, yung part 2 ng video is about uh, pag-transplant nitong mga lettuce. Ito na sila, itong uh, romaine lettuce, hindi na rin masyadong dumami. Pero itong uh, iceberg ayan, uh, lumago na sila. Incidentally, nagpunla din tayo sa first part of the video at ito na po yung uh, resulta nung ipinula natin dito sa hamburger patty lalagyan ng hamburger patty ito nagtubuan na uli yung mga iceberg so maganda talaga ang germination rate nitong iceberg na lettuce pang lowland po siya so bagay sa mga may init na lugar kagaya ng Metro Manila at uh, Karatig probinsya Ito naman yung remain lettuce yan pala nga sumisibol sa kanya sa ngayon okay so buko dito sa dalawang to doon sa tray, naglagay na rin po ako. Ito, medyo sinipag ako na magpunla na rin ng buto ng lettuce dito sa tray. At uh, ayan po yung mga nagsibulan. Karamihan yan ay iceberg pa rin. Yung mga remain lettuce yung badda rito. Yung dalawang hilera na yan, remain lettuce. May sumibul na rin, medyo madaliit pa nga lang. So, mag-transplant po tayo. Ito ngayon yung transplant natin, itong iceberg at saka itong remain lettuce. Medyo marami sila kaya maraming pot ang kailangan ko. Ang paglilipatan ko, polybag. Pero maglalagay din ako dito sa pet bottle ng soft drinks. So, umpisahan na po natin. Kagaya ng ibang seedlings ko na halo-halo sa isang lalagyan ay uh, kinukutsara ko lang. So, lalimang ko lang yung pagdukot sa kanya. Ngayon, pwede rin naman siyang uh, ibuhos ng uh, buo. Pero, baka hindi ko ma-transplant lahat. Kaya, kukutsarahin ko lang at lalalima natin para makuha yung karamihan ng kanilang ugat. Yan. Kahit medyo bare root ay pwede po sila. Bare root ibig sabihin yung napahiwalay sa lupa. Pwede, pwede pa rin po natin i-transplant yan. Basta didiligan lang natin sila kagad pagkatapos ng transplanting. Kumukay lang tayo. At ibaon hanggang sa kanyang balikat. So dito isa-isa lang ang ilalagay ko sa bawat pet bottle para po uh, hindi mag-agawan sa nutrisyon. kasi uh, maliit lang itong pet bottle at kakaunti lang ang kanyang lupa so mas mainam na isa lang ang uh, itanim pero kung gusto nyo dalawhin ay pwede rin po walang problema pero mas prefer ko na mas malaki ang lalagyan para makalago siya ng maigi pagkatapos yung si transplant ay diligan lang siya ito nga po pala mga pet bottle na ito lahat ito ay may butas sa ilalim dito naman tayo sa polybag ganun din ibaon natin hanggang balikat ang size ng polybag na gagamitin ko dito ay 6x6x10 at meron po nabibili nito sa ating mga online shops kagaya ng Lazada sa ganito kalaking polybag pwede po tayong maglagay ng dalawa bali approximately po nasa 1 gallon ang capacity nitong uh, polybag na ito. So pwede rin ang isa, pwede ang dalawa. Ang gusto natin ma-maximize ang gamit sa polybag. So puro iceberg yung ating nililipat sa ngayon. Pagkatapos maglipat, huwag kalimutan na diligan. Okay, tapos na po tayo maglipat. Ayan na sila ngayon. Hindi ko na ilipat lahat dahil uh, napakarami nung uh, tumubong punla. But anyway, yung natitira ililipat ko sa plastic cups. Doon sa mga 10 oz. cups lang at susubukan ko rin palakihin. Doon sa magtatanong, ang lupa na ginamit ko dito ay combination ng carbonized rice hull, vermicast at clay soil. So one third each lang po ang combination noon. Equal parts. Ganitong kakalipat pa lang nila, bagong transplant ay ilalagay ko muna sila sa lilim. So ngayon po hapon na. Kinabukasan ay paarawan ko sila. Paarawan ko sila sa umaga lang muna hangga sa kaya nila ang init ng araw. Pagdating naman sa fertilizer, ang gagamitin ko po dito ay hugas bigas. Didiligan ko ng hugas bigas twice a week at vermicast tea or yung vermi tea na tinatawag. Dahil hindi naman namumunga ang lettuce, ay pwede ang mga organic fertilizers na gamitin sa kanila. Ngayon, kung lang kayo sa paglaki gamit ang organic fertilizer or wala kayong makuha na organic fertilizer sa inyong lugar, ay pwede rin kayong gumamit ng mga inorganic fertilizer kagaya po ng urea, calcium nitrate, or triple 14, or even yung ammonium phosphate na pampadami ng ugat ng inyong mga seedlings. At ganyan lang po ang aking paraan kung paano magpasibol ng buto at maglipat tanin ng lettuce seedlings. Maraming salamat po sa panonood and hope to see you in my next videos. Bye-bye!